Patutog ka na kay Jenny ka. Nagano kaya no, yung mga effects pa din yung parang makabalulis. So, Circle of Terrans, kayo sa ito? Lost Family na yan. Alos pa. Hindi kami naman gamito ng Circle of Terror. Pero may lyrics ka na, masurat pa. So, ano pa lang. Ang sa iyo, ano pa man, ibang lyrics. Si daddy na lang isabay ko. Okay ng venue. Hindi, sponsors. Hindi pa nakapasok. Wala pa ng guide. Nakapasok na pero hindi pa nag-confirm daw. Hindi man nga ito, kaputon ko man si Pai sa kung anong pinasa niya ng proposal. Kung baka may tinaong, sana nga may sinabay na, hindi ako nakapas na, ay di pa man pala na ito-text ko. Kung may tinaong budget para sa atungan projector, di sabay nga nito supply sa kabista rin ano. Sabay server. Oo, sa karangan ito kaya, siguro baga, tawan mo man, magdagdag kang budget para sa projector ngayon. And now's the time you're here. Okay sir, pwede din magpakawin bigay food sa banda. Tapos pabiron ka na lang. Kada Mabiron ka man. Amin ka na pabiron. Mabiron ka niya ko. Dako na kabir. Oh, mabiron ka. Hindi, kung mag-sponsor bigay. Ayo. Pero mas mura siya kay. Mas mura subir kaysa sa foods. Oo. Hindi, sa naman kada. Sa 2,000 pesos, makapakaon ka ng isang gato sa tao kaya. Pag-ibo may. Pag-ibo din naman. Hanap na, subli naman kita kayo sa pag-ibo. Mas puro tropa, giris-giris lang. Sa AUR, yung sistema. Mga kapitbahay, may tawa din man kayo rin kasi. Basta jamming lang. Diyan sa napag-aman ng grupo. Ba't kaya pare mga lugaw lang? Cowboy lang? Pansit, bilang pansit. Half-cook na pansit. Kapag tigbalos mo yun, ma-observe pa sa sabaw, magiging overcooked yung ganun. Half-cook pala. Kundi Bicol Express na marangon. Maluto ka. AOR 3 ay 2. So mga taga-naga, baga nagkaroon baga Bicol Express yung team. Patalo na wala sa tubig. Yaranap kiss of drink. Sinawag ko for 45. Mapapamali mo. Nanilimog mo sabi. Ramon kayo. AOR 3, nagdara si Crab ni Umba baga para sa machine ni Saya. Mangkong Umba. Tapos sarong mga kwan pa. Yung mga sobra pa ito. Sa nagluto ako doon. Diri, Bicol Express na naman. Tapos may sarong doon na diri, puro lang maluto baga. Gamit pa ito. Pwede naman ito. In wings. Family oriented. Chorus. Chorus. Yan, mungkin bagian.
Ano?